Alam yung pagbigay lang nila. Uy. Danan sa natay ni may tagi. Ay niya. Ya. Yan oh, lumi oh. Gana nang kingakit nga nakita, may taglan niya. Pagiliran. Oh. Danan. Anong alapan tanong? Tami tala ka dyan pa kita kaya nang ini pangatong ba no? Anong alapan tanong? Ano wala pa dyan, may paspas siya pabutok kaya tanggay. Anong alapan tanong mga nito? Spak na yung butok sugrado. Oh, nanalo. Potang bagay, potang alas 3, chula ka nun. Bata ka nung alas 3. Bure. Style, isipan mo na ata, mag-sunbathing na ka mo. Sunbathing na ka nito, tsaka naka potang wikapali ka, mag-dive na ka mo. Kadive mo makangangayat ang pati nga na. Kasanggo ye, ana.